So for number 2, given the figure of the given sequence, so we have to determine the following. So for letter A, what is the nth term formula for the number of tiles in the nth figure of the sequence? Letter B, how many tiles are in the 10th figure of the sequence? And then letter C, which figure will consist of exactly 419 tiles? So let us start. So, same with the example 1. So, ganun din for the given figure, i-determine muna natin ang sequence. So, the first term consists of 1 tile. So, 1 yung ating unang term. Second term is 5. And then, third is 9, 10, 11. And then, A sub 4 consists of 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 16, 19 tiles. So, 19 yung fourth term. And then, fifth term is 29. So, dapat, kapag tayo ay nag-isip ng formula, that is our magiging conjecture, madami tayong possible conjecture. So, kailangan kapag ipinalit natin yung value ng n, that is yung subscript, ang maging sagot, kapag ipinalit natin sa formula ay ito, 1. Kapag ang n ay 2, dapat ay 5. N equal to 3, so 11. N equal to 4 is 19. And so on and so forth. So, ang ating technique dyan is to relate the value of n dun sa mismong figure. So, ang n naman dito ay 1. So, ang maiisip lang natin formula, kapag ipinalit ang value ng n, equal to 1 sa particular formula, ay n lang din. So, dito, medyo malabo pa. Hindi pa natin medyo nakikita saan papunta yung mismong equation. Kaya, tignan natin dun sa mga susunod. And then, saka natin balikan yung unang term. Okay, next. A sub 2. So, ang value dito ng n ay 2. So, ang technique natin, i-relate ang value ng n sa figure. Maghanap ka ng dalawahan. So, 1, 2. So, isa yon. Then, 1, 2. Dalawa. So, dalawang value ng n, wherein ang total nila ay 4. So, yung kung 4 na yon, kung iisipin natin ang factors, that is 2 and 2. So, paano ba natin mai-represent yung factors ng 4? So, we have 2 times 2 and 2 squared. So, ibig sabihin, pwedeng i-represent natin yung 4 na yon using the value of n as a product and as exponential function. So, we have 2n plus, so yung 2n na yun, pag pinalit mo ang value ng n ay 4 pa din, ipa-plus natin yung natira. Ang natira ay 1. Pero you have to represent it using a value of n. Ang n ay 2. So, we have n minus 1. So, equal pa rin yan sa 4 plus 2 minus 1. So, plus 1 is equal to 5. And then, pwede natin ding i-represent using an exponential function. So, ang base natin, yun ang magiging value ng n. So, n squared. So, ang n squared, kapag ang n nga ay 2, so 2 squared, equal pa rin sa 4. Yun yung may mark. Plus, n minus 1. So, yung ating naging conjecture, parehas ay tama. So, tingnan natin, alin dyan sa dalawa yung magiging consistent or magagamit natin sa susunod. So, ibig sabihin, pag yun ang naging consistent, yun yung tamang formula for that given sequence. So, next is A sub 3. So, ang n natin ay 3. So, maghanap tayo ng tatluhan. 1, 2, 3. So, isa. 1, 2, 3. Pangalawa. 1, 2, 3. Tatlo. So, yung pwede natin siyang i-represent as 3n. May tatlo kasing n, wherein ang n nga ay 3. And then, you have to add yung natira. So, plus dalawa. Pero, i-represent mo yung dalawang yon using the value of n. So, we have n minus 1. Ngayon, dito pa lang nagbago na agad. So, kailangan consistent. Hindi pwedeng pabago-bago. Katulad dito sa 2n, bigla naging 3n. So, ibig sabihin, hindi siya consistent sa lahat. So, ito, conjecture natin, tama lang para dito. Ito, tama lang din para dito. Pero, hindi sa lahat.
So, hindi para dun sa mismong sequence. So, tignan natin yung pangalawa. Kung ang value ng n natin ay 3, so pwede natin siyang i-represent as n squared, wherein 3 squared ay equal nga dun sa may mark equal sa 9 plus n minus 1. So, ibig sabihin, ito, iko-cross out na natin. Hindi na natin to kakailanganin. So, ang ating pinaka-formula ay n squared plus n minus 1. Tingnan natin kung a-apply sa dalawang kasunod. So, kapag ang n ay 4, n squared plus n minus 1. So, 4 squared ay 16. So, yung 16 na yun ay ito. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, 4 by 4 naman ay 16. Plus, n minus 1. Ang n ay 4 minus 1 ay 3. So, ito yung tatlo. Ayan. So, tama naman. So, ganun din sa a sub 5. So, we have 5 squared plus 5 minus 1. So, 25 plus 4. So, we have 29. So, ibig sabihin, dito sa una, kung yun din ang magiging formula, n squared, so 1 squared, and then, plus 1 minus 1. So, ang n naman ay 1. So, n squared is 1 plus 0. So, we have 1. So, tama. So, ang ating formula for the given sequence is a sub n equal to n squared plus n minus 1. Ayan. So, that is the answer for letter A. Okay, next. So, A is a sub n. So, do not forget to write the a sub n equal to n squared plus n minus 1. Okay, next, letter B. How many tiles are in the 10th figure of the sequence? So, ang hinahanap is yung value ng a sub n. Or yung mismong value ng a sub 10. Since ang formula natin is a sub n, so a sub 10 is equal to n squared plus n minus 1. So, ilang daw tiles ang meron sa 10th figure? So, ang value ng n ay 10. So, we have 10 squared plus 10 minus 1. So, a sub 10 is equal to 100 plus 9. So, 109. So, we have 109 tiles. So, dun sa 10th figure na sequence, so, meron daw tayong 109 tiles. And then, letter C, which figure will consist of exactly 419 tiles? So, di ba dito sa formula, a sub n, yan yung number of tiles. And then, n is the location. So, ang given dito sa letter C is yung a sub n. So, we have 419. And then, ang hinahanap natin is the value of n. That is, isolve natin dito sa right-hand side. N squared plus n minus 1. So, solving for n, so we have, i-transpose natin